Ang tanong niya ay, Doc, pinurga ko po yung aking sambang tuta at nagulat siya at after 5 hours, may lumabas na bulate. Okay, so tama po yun. Effective, ibig sabihin, effective yung pamurga mo. Then, paki-comment mo na nga lang kung anong brand yun kasi madalas kasi ngayon yung mga pamurga, especially yung syrup, ayokong i-mention, yung brand hindi na siya nagiging effective. Baka sasabihin ko sana baka magalit yung company. Okay, so normal yun na maglabas ng bulate. So effective yung pamurga, okay? Then kung hindi naman, ibig sabihin napakarami na talagang bulate kung di effective. Okay, so mamili po tayo ng pamurga natin. Then as usual, tanungin po natin yung vet natin. Okay, ito po si Doc Bernie, and hype sa umaga.